Ano kan? Ano marulukag? Ano kan? Oy, oy, oy! 15 naman na. Huwag kami hindi magpapanis yan. Sa 15 ako, 15. Panis yan. Pat niya o. Pat. Ay, lalaki! Lalaki naman natin sa saan. Tarampulahin na natin to. Ano yung paan? Uy, uy! Umikot yan! Umiikot eh. Talagang kakaliwa eh. Uy! Pa. Ito mo may ilaw. Walang practice. Ohoy! Walang himala! Ay! Katolang na! Walang himala! Mahirap yan, mahirap. Taray na rin, hindi mga. Kita lang natin yung Uy! Kaban na ba na? Sige. Yan. 14 na lang. Ito. Hindi mo lang. Yan, pasok. Hoy! Nangingim lang ito 14. Wala, nakakanto eh. Nakakanto. Gado ah. Bulking na. Pinche 13 minutes ko na no? Plus ko na. Hoy! Disais! Ganda naman! Mate, mate! Takbul, bus, timbul! Takbul, timbul! Wala, sa G's, mahirap. Hindi, mahirap lang. Oo! Kumantot pa ang hayop. Oy! Naman yan! Hoy! Tatama kaya sa Nuevi? Tatama kaya sa Nuevi? Vaccination card, which is yung vaccine, Okay lang yun. 21 kasi. Kaya nga nga Ayan, talaga dalawa yan. Hey! Eh, 24. 21 na. isang buong game sa ano? Sa final. Uy! Napayo! 34. 34! 21. Ay, 11 pala. Paano? May messing tapo dyan. Direct Yan, na. yan. Doblete na naman. Tama ba niyan? Dapat na magawa. Hoy, Gisay! Hoy, bunga mo lang! Bunga nga, ang galang bata. 34 ano? 21? 34, 21 plus 11 32. plus 12.
transwa. Scratch mo! Oo. 32, 34. 44. 44 ka. Dalawang bola ka. Ay, pareho. Tatlo ka? Hindi. 34 ka na. Oo. Parehas dalawa. Parehas dalawa. Ay. Gitna ka niyan! Utang ka na lang pa rin sa 14. Oo. Pag sumablay ako, talo. Kasi hindi ka rin naman. Yan na. Pag sumablay, talo. Hoy! Una hindi na. Board game! Gana na, narag pa. Lahat na kasi bisa mga ligatong na niya, Robert. Puris kartan mo! Ay, Ay, kung may hina ng kuso. ang laka. Lakbol. Yun lang. Cleaning ba ito dito sa kindi? Yun lang. Naiwan sa pizza eh. Ay, pugi na ang kinamo. Patay tayo dyan. Ang hirap ng pizza. Uy! Ayan na, yung bayanan, oh. Bumubuka yan? Yan yung bumabanda yung 15. Umabot pa, taleta. Bumubukas yan. Please. Putres talaga. Nakapanalo na? Natalo pa? Natalo na yan. Isang mesa ako. 1-0. Ano ka galing suba? Yan ang problema. Paano ba rin? May naibilian. Pwede nga ito, pakita nga nga. Natalo talaga. Test pa na, ba't yan? Ha? Budget eh. Dali, subukan ko lang. Expat ba? Oo, subukan ko lang. Ah, okay. Taki na panalo na lalo! Ano na yun? Aray, ilang naman oh. Pa. Ay, bukas niya! Talo ko ayaw. May ibig sabihin dyan, pare. Dalawang tirang panalo na. May ibig sabihin niya. Ako magpapaya, pagkain na na. Kung gawin. Gaganyan yan. Dito dito sa gitna. Ito na. Tipang una lang. Oh! Wag, wag! Wag kang magkakamali dyan. Maghanap ng bukas. Ayaw talaga. Nabot pa ng mga. Pareho lakbol. Sinukat ng engineer. Yun lang. Nakakalamin eh. Pag wala nakalamin siguro. Yan! Tapos! Agad mo! Maganda rin yan. Tong! Kanto, side. Masikit. Wala ka sa kong nakali. Ah!
Lakas sumigaw!